Hey, what's up, Ethical Nation? So right now, sasagot tayo ng mga katanungan galing sa inyo sa Ethical Nation. So I hope naririnig nyo ako ng maayos. Kung sakali man, ayusin ko na lang sa video editing to. Itong boses ko. Okay, nandito kasi ako sa lugar sa Pueblo Por la Playa right now sa Pagbilao, Quezon. Mahangin, lakas ng hangin. Hindi ko alam kung may bagyo o ano, pero sa dagat kasi. So siguro yun ang dahilan. So I hope naririnig nyo ako ng maayos. So that being said, sasagutan natin isa sa mga katanungan nyo. Coach Carl, may tanong ako. Ano ba gagawin ko kung tiniti-down ako ng upline ko sa sarili kong mga downlines? May mga downline lang na nagsumbong sa akin na lagi daw may sinasabi na hindi maganda sa akin. Eh wala naman akong ginagawang masama sa kanya. Salamat ko, sana matulungan mo. So this question comes from William Daclitan. Maraming salamat sa tanong mo, William. So, yun ang sagutin natin. And before tayo mag-proceed sa video na ito, ang gusto ko na gawin mo ay tapusin mo itong video na to hanggang dulo para makuha mo lahat ng lessons. Huwag kang mag-skip, huwag kang mag-fast forward. Pwede mo sigurong bilisan kung nababagalan ka sa pagsasalita ko, pero mas maganda kung tapusin mo siya hanggang dulo para maintindihan mo at may apply mo kagad lahat ng mga matututunan mo. Okay, tiniti-down. Na-experience ko rin yan before. Yeah. Alam ko yung pakiramdam. Tapos hindi sinasabi sa'yo ng upline mo, no? Yung problema niya sa'yo. Maraming reason kung bakit, pero ang agad pumapasok sa isip ko is insecurity. So before natin pag-usapan yon, kailangan muna natin tingnan both side, no? Ayoko magbigay ng bias na si upline mo yung masama tapos ikaw yung tama or vice versa kasi bias yun. Di ba? Hindi pwedeng one-sided tayo. Unahin natin sa side ni upline mo. Meron siya pwedeng sabihin na hindi maganda sa'yo, na ang dating sa'yo is hindi maganda. Kung hindi talaga maganda, alam mo naman kung ano yung maganda at hindi maganda. So sabihin natin ang dating sa'yo is hindi talaga maganda. Ang pwede mong gawin is you can take it as a lesson. Tapos tingnan mo sa sarili mo kung tama ba yung sinasabi niya. Kasi merong mga uplines na hindi ka kayang rektahin. Ito yung mga hindi pa mature na leaders na uplines na hindi ka kayang komprontahin. So tingnan na lang natin dun sa side na hindi kanya kayang komprontahin, kaya niya sinasabi sa iba. Diba? Usually yung mga backstabber na tao, na klase ng mga tao, yan yung mga tao na hindi ka kayang rektahin, hindi kayang sabihin sa mukha mo kung ano yung hindi nila gusto sa'yo, sasabihin nila sa iba, tapos pag nakatingin sila sa'yo, ang bait-bait nila. Yung mga plastic, wala namang may gusto sa atin ng ganong klase ng tao. Kung ako'y nasa sitwasyon mo, ganun yung gagawin ko eh. I can take it as insult, or something na hindi maganda, or titingnan ko, tama ba yung sinasabi niya? Ngayon, yun yung side ni upline mo. Hindi ka niya kayang komprontahin. Wala tayong magagawa doon. Okay? Wala tayong magagawa doon sa part na yun. Hindi kasi natin siya control. No? Hindi natin control kung ano yung actions na ginagawa niya, yung mga sinasabi niya. Hindi natin siya control. So, doon sa part na yun, bilang siya, hindi natin siya control, kaya wala tayong magagawa. Now, ano yung pwede nating gawin? Which is magsisimula sa sarili natin. Sa side mo naman, William, at doon sa inyong ibang nakakaranas rin ng ganitong senaryo na ginagano ka ng upline mo, wala ka namang ginagawa sa kanya. So insecurity kasi yun eh. Most of the time, insecure yung upline mo sa'yo. And para sa akin, compliment yun eh. Na-insecure yung upline ko sa akin. Diba? Ibig sabihin, meron akong ginagawa na hindi niya kayang gawin o meron akong strengths na kahinaan niya na doon siya na-insecure. So, speaking of insecurity, yan yung palagi ko naisip. Nung ginawa sa akin ng upline ko before, hindi ko alam. Diba? Ang gumagawa niya, dalawang uplines ko yung gumagawa niya, no, tatlo yata, hindi ko sure. Kasi alam ko yung isa kong upline, malakas yung loob niya, kaya niyang sabihin sa akin kung anong pangit na, ano eh, na hindi niya gusto sa akin, nire-rect na niya ako. And sa akin, okay yun, mas gusto ko yun. Kasi sa akin, para sa akin, huwag mo nang punahin kung ano yung maganda sa akin, kasi maganda na yun eh. Diba? I-improve ko na lang. Kung sabi mo maganda yan, tama yung ginagawa mo, okay, fine. I-improve ko na lang yun. Pero sa pangit na ginagawa ko kasi yun yung harsh truth eh, yun yung masakit na katotohanan. Pero pag inayos ko yun, pwede pa akong mag-improve, pwede pa akong maging much better na leader, diba? So ganun ako. Merong mga tao na hindi ganun. May mga tao na gusto nila palagi silang pinupuri, palagi silang ina-appreciate, ina-acknowledge, and that's completely fine. Hindi lang ako talaga yun. So sa akin, mas gusto ko yung ginagano ko na nirerekta. Tapos, yung dalawang upline na, na-insecure yata sa akin. Yun yung pinakang nakikita ko na reason. Kaya nila ako, tiniti-down ako or sinasabihan ako ng kung anong hindi maganda sa mga downline, sa mga members. Diba? Kasi before, ako yung upline na wala akong puso. Hindi ako marunong sa relationship sa mga members. Hindi ako magaling sa pag-express ng emotion pagdating sa kanila. Hindi ako yung tipo, hindi ako expressive na tao. Natutunan ko na lang yan later on, and up to this date, may struggle pa rin ako pagdating dyan sa pag-express ng emotion ko. Like, pagka sinasabi ko sa mga members ko na proud ako sa kanila, hindi ko masabi. Doon yung weakness ko, doon ako nahihirapan. May mga kanya tayong weakness na ganun, which is wino-work out ko every single day. Now, balik tayo dun sa ano. Hindi ako yung apply na ganun. Pero when I teach, I give results. Tinutulungan ko sila magkaroon ng result. Okay? Pag ako nagturo, pag ako nagpagawa, gawin mo to, magkakaresulta ka. So, gano'n naman ako. Yun yung strength na side ko. Now, itong dalawang uplines, yung isa na lang, unahin natin yung isa. Kabaliktaran niya ako. Magaling siya sa relationship building, sa keeping, magaling siya sa pakikipag-usap sa mga members, di ba? Bilang tao. Kabaliktaran niya. So, pagdating naman sa ano, may skills siya. Kaya niya, magaling naman siya, kaso nga lang wala siyang disiplina, may katamaran taglay. So, dun siguro siya na-insecure sa part ko na yun, kasi yun naman yung strength ko. Now, ako, hindi ko masabi na insecure ako sa kanya, kasi hindi ko siya sinisiraan sa mga members. Wala naman ako sinasabing masama. Wala ko naaalala na meron ako sinabing masama tungkol sa kanya. Kasi ang mindset ko nga, hindi ko pwedeng iti-down yung upline ko, lalo na upline ko sa mga members ko eh. Diba? Kasi kailangan ko yung mga uplines ko na kapag ako naman yung kailangan iti-up, sila naman yung magtiti-up sa akin. So, hindi ko ginagan yung mga uplines ko. Siguro, unless kapag meron na talaga silang hindi magandang ginagawa. Pero sila yung kakausapin ko muna. Sila yung pupunahin ko. Na hindi ako takot sa confrontation eh. So, meron pa namang hindi sinasabing hindi maganda sa akin yung upline ko. Limot ko na kung tungkol saan yun. Basta naalala ko, meron talaga sinasabing hindi maganda sa akin kasi kinikwento sa akin ng mga members ko. Nalimutan ko lang kung anong exactly yung sinasabi sa akin kasi nga wala naman akong pakialam doon. Lalo na kung alam kong hindi naman totoo. So, magano'n, sinasabi ganun. Kung di ako nagkakamali, naalala ko, kinonfront ko siya. Kinausap ko bakit ganun. Upline ko yun. And yung upline ko na kasi na yung tropa ko din siya. So, kinonfront ko siya, sinabi ko sa kanya, nag-usap kami. Hindi ko na maalala exactly kung ano naging outcome pero sa tingin ko naging okay naman. Kasi parang hindi naman na niya inulit. Tapos yung isa kong upline, yun yung medyo nasaktan niya. Hindi ko na kasi maalala itong mga feelings na to. Pero basta alam ko yung fact na meron sila sinasabi na hindi maganda sa akin. Pero alam ko sa pagkakaalala ko, medyo nasaktan ako dun sa isa kong upline. Kasi yun yung mentor ko na. Yun ay tinuturing ko na unang mentor ko. Tapos may mga sinasabi sa akin na ganun, ganyan. Pero, diba, hindi ako nagalit sa kanya. Nasaktan ako kasi totoo. Yun ang reason. Okay, nasaktan ako kasi totoo. Ganyan si Carl, ganyan. Nasaktan ako. Tapos inisip ko, totoo ba? Nasaktan ako eh. So, ibig sabihin, may katotohanan doon sa sinasabi. So, sabi ko, improve ko na lang yung sarili ko. Instead na makipagtalo ko, i-defend ko yung sarili ko. Wala naman na nanalo sa pakikipagtalo. So, improve ko na lang yung sarili ko. Ngayon, yun yung ginawa ko, dalawang senaryo. Una, di ba, nabanggit ko, hindi tama yung sinasabi sa akin itong isa. Kinonfront ko siya. Kinonfront ko, kinausap ko. Bakit ganun? Ba't mo sinasabi yun sa akin? So, pakikipag-usap sa... Ako kasi, medyo, authoritative ako. May pride akong akin. Hindi ko sasuggest sa inyo yun. So, treat is... even though hindi tama yung ginagawa ng uplines mo, ito mahirap gawin. Pero bilang mature na leader, bilang self-aware na ikaw, bilang ethical networker, be professional. Wag mo silang i-disrespect even though hindi nila deserve ng respect. Yan yung mahirap gawin. Di ba? Isa nga yan sa mga tanong ko. Kailangan mo bang irespeto yung mga taong hindi naman deserve ng respeto? So, parang ganun. So, na-realize ko din later on na inirerespeto ko sila dahil gusto ko. Nirerespeto ko sila dahil yun yung tamang gawin. Pero hindi ibig sabihin karapat dapat silang irespeto. Nagsisimula ako sa pag-iisip mula sa sarili ko muna. Iniisip ko muna inward. Para mas madaling yung maintindihan. Iniisip ko muna is hindi yung panlabas. Kasi hindi yung panlabas, hindi ko control. Yung pagiging undeserving nila ng respeto, hindi ko control yun eh. Hindi ko pwedeng sabihin sa kanila, hindi mo deserve na irespetuhin. Maging ano ka naman. Tawag dito, ayusin mo yung ugali mo para i-deserve na respetuhin. Kahit sabihin ko yun sa kanila, kung ayaw nila magbago, di sila magbabago eh. Gawin mo is i-confront mo. Ito na, punta na tayo sa solution. Diba, nagbigay lang ako sa inyo ng context, ng kwento para at least alam nyo. Na-experience ko rin yan before. Punta ka sa mentor mo, or kung sino man yung upline mo, much better kung ganito, na i-confront mo siya. With respect. Diba? Upline, pwede ba tayo mag-usap? Saglit. Diba? Tapos, respect pa rin. Upline, naririnig ko kasi, gusto ko lang i-confirm may mga naririnig ako na meron ka daw sinasabi na hindi maganda sa akin, ito yung eksaktong sinabi mo, sabi mo ganito, hindi ko na lang sasabihin siguro kung kanino, pero malamang kung naalala mo, eh alam mo kung kanino mo sinabi. Pero sana wag ka magalit sa kanya, kasi kaya nga tayo nag-usap ngayon is para maklarify ko sa'yo kung totoo ba, kasi ayoko mag-base sa kung ano lang yung kwento sa akin. Pag dininay ng upline mo, edi deny niya, wala tayong magagawa. Kung nagsisinungaling siya, wala tayong magagawa. So at least alam niya na aware ka at alam niya na kaya mong mag-confront, kaya mong ayus, kaya mong healthy confrontation. Kumbaga, kaya mo siyang kausapin. Hindi ka natatakot. Kasi usually yung mga ganyan, yung mga nagbabackstab, alam kasi nila na hindi mo sila kayang komprontahin. Eh. Pero kapag kinonfront mo sila, usually titiklop naman yan eh. Babahag buntot yan eh. Or, sasabihin niya talaga sa'yo. So, yan na yung, nalalabas na yung pride. Diba? Pero ang goal ng confrontation is to find solution, to fix the problem, hindi palalain. Diba? So, halimbawa, kinonfront mo, dininay niya, pero kinikwento nung iba, so, palipasin mo na. Tapos kapag inulit niya, ang gagawin mo is lapit ka na dun sa mas upline. Yung mature na leader na upline, yung marunong mag-isip, na hindi isip bata na ma-pride na insecure, 'di ba? Yung mga immature na leader 'yan eh. Kaya nga hindi ko masabi kung leader na ba sila, pero leader pa rin sila pero immature, 'di ba? So lapit ka na doon sa mas upline. Now, another scenario, kinonfront mo, tinanong mo 'yon with respect. Ulitin ko, with respect. Upline, clarify ko lang, totoo ba 'yung naririnig ko, ganto ganyan. Sinabi niya, "Oo, totoo 'yan." Kasi ganto ganyan, napapansin ko sa'yo ganto ganyan. Pwede kang masaktan doon. Kung masaktan ka doon, malamang may katotohanan sa sinasabi niya. Hindi man completely lahat totoo, merong katotohanan kung masasaktan ka. Or pwede kang masaktan kasi hindi totoo. Pwede kang masaktan kasi bakit ganun, hindi naman yun yung ano. Pero ito kasi yan, pwedeng sa perspective natin tama yung ginagawa natin, wala tayong maling ginagawa. Kaya katulad na banggit ni William, sinabi niya na wala naman ako masamang ginagawa. Pwede sa perspective natin, hindi masama yung ginagawa natin, pero sa perspective ng iba, baka hindi tama. So as an upline, yun yung maganda sa upline at sa mentor eh. Nakikita nila kung ano yung hindi natin nakikita. So, sinabi niya, ganito yung ginagawa mo, hindi maganda, ganito. Ikaw, isipin mo rin na maigi. Huwag mong pairalin yung emosyon mo. Mahirap itong sinasabi ko, pero ito yung dapat gawin eh. Practice. Practice mo na yan. Huwag mo pairalin yung emosyon mo. Isipin mo ng maigi. Tama ba yung sinasabi ng upline ko? Ganito ba talaga ako? Kapag ma-confirm mo na, oo nga no, may point talaga, ganun nga ako, may mali ako dun sa part na yon. Upline, ano yung pwede kong gawin para maayos? Para hindi ko na maulit. 'Di ba? Ulitin ko, ang goal ng confrontation, healthy confrontation is to solve the problem, to fix the problem, hindi magkaroon ng debate o ipagtanggol ang sarili o makipagtalo kasi walang nananalo sa pakikipagtalo. Okay, upline, ayusin ko na. Pero sana upline next time, sa akin mo na sabihin, wag mo na sabihin sa mga member ko kasi natitidown ako sa kanila. Alam kong hindi ako perfect. Hindi ako perfect na upline, hindi ako perfect na leader. Basta, binibigyan kita ng authority bilang upline ko, bilang mentor ko, bilang nag-guide sa akin na sabihin mo sa akin kung ano yung mali ko, irekta mo sa akin, huwag mo na ipadaan sa kanila. Okay, fine. So, after that, hindi yun. Kapag kain ulit-ulit, iakyat mo na sa upline mo. Kung hindi mo siya makausap ng maayos, di ba, hindi kayo makapag-areglo ng maayos, lapit mo sa upline mo palagi. Palaging pataas. Lapit palagi sa upline, palaging pataas. So, ganon. Ganon rin. Pagdating naman sa mga uplines na nakikinig at nanonood, huwag niyong gagawin sa member mo yan. Tinitidown mo yung member mo or upline mo. Sa members ko, meron akong authenticity. Alam kasi, iba kasi kultura namin. Meron kaming authenticity. At nagsasabi ako ng fault ng isang tao kapag una, sinabi ko na sa kanya yun. Siya muna yung sinabihan ko. Tapos, maririnig rin ng ibang mga leaders, hindi ko sasabihin sa mga ordinary members yan, maririnig rin ng ibang mga leaders, pero alam nila, kinausap ko na to and sinabi ko sa kanila, yun ang weakness niya, kailangan natin siyang tulungan. Hindi ko sinasabi na, ay, ganyan si Bogart, ano kasi yan, ganito kasi yan. Diba? Padalos-dalos kasi yan, hindi yan nag-iisip si Bogart, ganito, ganyan. Hindi ko sinasabi yun para siraan siya. Sinasabi ko yun para sabihin ko sa ibang mga leaders na yan yung weakness niya, tulungan natin siya doon. At kinausap ko na siya prior. So, alam na niya yun. At hindi ko sinasabi sa mga members yun. Pinagtatanggol ko siya. So, halimbawa, mayroong mga reklamo sa akin yung members. Coach Carl, si upline, ganito, ganyan. Kukunin ko muna yung side ni, nito. Sabihin ko to sa member ko, sige, kausapin ko muna siya. Para malaman ko yung side. Palagi akong ganon. Bilang upline, palagi akong ganon. Every time nagkakaroon ng confrontation, mga members, mga leaders, palagi akong kinukuha ko yung side ng parehas, doon ako nagbibigay ng judgment. Hindi ako bias. Hindi ako katulad nung ano. Ayoko magbanggit kasi nandito tayo sa YouTube, naka-public to. 'Di ba? Yung napapanood natin sa TV na bias. 'Di ba? Nakaka-bad trip. Na gustong-gustong panoorin ng mga tao na bias. Kung sino yung nagsumbong, yun ang kakampihan niya. Hindi niya man lang inaalam yung side ng kabila. Diba? Bias. Alam niyo kung sino yan, kung nanonood kayo nun. Waste of time. So, kinakausap ko sila. Bilang upline, ganun. Sa inyong mga upline, so huwag niyong gagawin yun. Ititidown nyo yung upline nyo, ititidown nyo yung downline nyo. Takot ka ba? Diba? Kung ikaw yung katulad nitong upline ni William, takot ka ba? Diba? Bakit hindi mo kayang kausapin yung kung kanino ka may problema? Even sa upline mo, pag ako may problema sa upline ko, kinakausap ko upline ko with respect, katulad nung binabanggit ko kanina. Diba? Meron ako recently upline na ganyan. Sa current company ko, do iniwan na niya kami, lumipat na siya ng iba. Nakikita, meron akong leader na nakasama niya, nakikita talaga yung mga faults niya. Diba? Nakikita ko talaga yung mga faults niya, pero ini-encourage ko yung leader na yun na tingnan kung ano yung maganda sa kanya bilang upline. Tapos kinakausap ko siya. Nakikita na ganito, nakikita ng member, ganito ka, ganyan ka, anong ginagawa mo? Kasi naging tropa ko na rin yung upline ko na yun. Pagka may mga ganyang problem, huwag kayong matakot sa confrontation. Yun lang naman ang pinaka-bottom line ng lesson dito. Huwag kayong matakot sa confrontation. Healthy confrontation. Hindi confrontation na makikipag-away ka, makikipag-debate ka, diba? Makikipagsagutan, makikipagtalo, hindi yun. Healthy confrontation, kakausapin mo siya, i-confront mo siya with respect, upline mo man or downline, with respect, na ang goal is to clarify, provide solution. Diba? Provide solution. So, wag tayong maging bias, wag tayong maging one-sided. Ganyan mag-isip ang mature na leader. So, I hope nasagot ko yung tanong mo, William. At para sa inyong mga may katanungan na katulad nung kay William, I hope makatulong to sa inyong video. And kung may kilala kayo na nakaka-experience na katulad ni William, i-share nyo tong video na to sa kanila. Marami kayo natutunan. Kung marami kayo natutunan, comment kayo dyan. Ay, like kayo dyan. Meron kayo suggestion, violent reaction, comment kayo dyan. And tanong ko, question of the day, ano yung pinakang tumatak sa isip mo dito sa video na to? Comment mo dyan sa ibaba. Ano yung pinakang tumatak sa isip mo na hindi mo makalimutan kasi medyo mahaba rin tong video na to? Comment mo dyan sa ibaba. So, once again, this is your friendly neighborhood, Carl Serrano. Live, love, and learn. You are born for greatness. So, see you next time. Hey, what's up? Maraming salamat sa panonood mo ng mga videos ko. I hope marami kang natututunan, nakapagbigay ito sa'yo ng value. Subscribe ka dito sa channel na to para pakita mo yung support dito sa ating movement, which is Ethical Nation. And click mo rin yung notification bell dyan sa baba para ma-notify ka sa tuwing meron ako mga bagong videos na i-upload kasi nagpo-post ako ng videos regularly dito sa channel na ito. So subscribe ka dyan, maging part ka ng Ethical Nation, suportahan natin yung movement para mas malalo pang dumami yung mga ethical networkers dito sa Pilipinas at maging maganda yung profession natin dito sa buong Pilipinas. So once again, subscribe ka dyan sa baba. See you!